Mga ka-diskarte chicks, let's be honest. May mga lalaki na hindi naman sobrang gwapo, hindi naman sobrang yaman, hindi rin sobrang ma-show off. Pero somehow may dating pa rin sa babae. Samantalang may ibang lalaki naman na ginagawa na lahat. Nagpapakapait, nag-e-effort, nag-a-adjust. Pero parang hindi pa rin napapansin. So ngayon ang tanong, ano ba talaga ang difference nila? Kasi kung titignan mo sa psychology of attraction, hindi pala effort ang basehan ng attraction. Hindi rin looks lang at lalong hindi pera lang. Ang mas accurate na term dito sa psychology ay perceived value. Ibig sabihin kung paano ka tinitignan ng ibang tao based sa behavior mo, energy mo, at presence mo. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang mga ugali na nagpapataas ng perceived value ng lalaki. Nagpapataas ng respect sa'yo at natural na nakaka-attract ng babae. Pero bago tayo magpatuloy mga ka-diskarte chicks, sagutin mo to sa isip mo Kapag pumasok ako sa room, ano bang energy ang dala ko? Kasi doon nagsisimula ang value mo. So, ano talaga ang value ng isang lalaki? Mga ka-diskarte chicks, unang linaw muna natin. Maraming lalaki ang kala ang value ay pera, kotse, katawan, dami ng babae. Pero sa psychology of attraction, mas malalim yan. Ang male value ay combination ng emotional stability, behavioral consistency, direction in life, at social presence. Ibig sabihin, kung gaano ka ka-stable tingnan ng ibang tao emotionally at mentally, kasi ang utak ng babae, especially in attraction context, hindi lang basta gusto kita. Ang mas malalim na processing niya ay safe ba siya kasama? Stable ba siya? Emotionally? Alam ba niyang ginagawa niya sa buhay? Kaya kahit mas bata siya sa'yo or ka-age mo siya, ang basehan niya is always, anong nararamdaman ko kapag kasama ko siya? So, ugali number 1, emotional control. Mga ka-diskarte chicks, isa sa pinakaunang ugali na nagpapakataas ng value ng lalaki ay emotional control. Ibig sabihin, hindi ka madaling matrigger, hindi ka reactive, hindi ka sumasabog sa maliit na bagay. Kasi sa psychology ng babae, ang lalaki na mabilis magalit, mabilis ma-offend, mabilis ma-prostrate, ang interpretation niya ay unsafe emotionally. Halimbawa, may hindi nag-reply agad. Ang low value reaction. Bakit hindi ka nagre-reply? Anong problema mo? So, ang high value reaction, okay lang, baka busy lang. Same situation pero ibang perception ang nabuo. Kasi ang calmness mo, nagbibigay ng signal na stable akong tao. At sa attraction, psychology, stability is equal to attraction foundation. So, ugali number 2, may direction sa buhay. Mga ka-diskarte chicks, pangalawang ugali, may direction sa buhay. Hindi kailangan perfect, hindi kailangan mayaman. Ang kailangan lang, may ginagawa ka, may progress ka, may goals ka, kahit simple. Kasi sa psychology of attraction, women are naturally drawn to direction. Hindi sa lalaki na perfect, kundi sa lalaki na may trajectory. Halimbawa, dalawang lalaki. Isa, laging tambay, walang ginagawa, walang plano. Yung isa naman, nag-aaral, nagtatrabaho, may side goal kahit maliit. Sa mata ng babae, mas mataas ang perceived value nung pangalawa. Kasi ang subconscious thinking niya, may patutunguhan siya. So, ugali number 3, non-needy energy. Mga ka-diskarte chicks, ito isa sa pinaka-critical. Non-needy energy. Ibig sabihin, hindi ka emotionally dependent sa babae. Hindi ka lagi naghahabol, hindi ka lagi naghihintay, hindi ka nawawala pag di pinapansin. Kasi sa psychology, neediness signals low value. Bakit?
Kasi ang subconscious interpretation ng babae, wala siyang ibang pinagkakaabalahan sa buhay. Halimbawa, please reply ka naman. Ang dating sa utak niya, desperation. Pero kapag calm ka, okay lang, may ginagawa din ako. Ang signal, abundance mindset, self-respect, independence. At yung tatlong yan, automatic na taas na value perception mo. So number 4, social awareness. Mga ka-discarded chicks, social awareness. Ibig sabihin, marunong kang makisama. Alam mo ang timing ng jokes, hindi ka awkward kausap, hindi ka OA sa attention kasi sa psychology, ang babae na a-attract sa lalaki na socially calibrated. Hindi out of place. May presence of environment kasi kapag ang lalaki socially aware, mas madaling mag-trust ang babae sa kanya. So ugali number 5, self-respect, mga ka-discarded chicks. Last pero pinaka-importante, self-respect. Ibig sabihin, alam mo ang limit mo. Hindi ka nagpapagamit, hindi ka desperate for validation. Hindi ka okay sa disrespect. Kasi sa attraction psychology, self-respect is equal to masculine value signal. Bakit? Kasi ang subconscious thinking ng babae, kung marunong siyang rumispeto sa sarili niya, marunong din siyang mag-handle ng relationship. Mga ka-discarded chicks, tandaan mo to. Hindi tumataas ang value ng lalaki dahil sa words o salita. Tumataas siya dahil sa behavior, consistency, emotional control at presence. Kasi by the end of the day, ang high value man hindi nag-aabol, siya ang hinahanap. Kung nakarelate ka sa video na to, comment ka. Value reset. Like, share, and subscribe para sa mas marami pang psychology-based discarded content. At sa susunod, bakit ang high value men ang laging pinipili ng babae? Abangan mo yan. So ayan mga ka-discarded chicks, sana may natutunan po kayo sa video natin ngayon. At syempre, bago po tayo matapos, shoutout muna sa ating mga masugid na tagapanood na sina June Vizquera ng Cagayan Valley, Rufina Rubis from Gabaldon, Ismael de la Peña ng Tarlac, Reynaldo Alones taga Tagaytay, Terence from Bulacan, Luis Sagal from Cagayan de Oro City, Florante Atienza from Kuwait, Angelina Sugan taga Digos, Melissa Ceniza from Jensan, Ferdinand Mendoza from Nueva Ecija, Bernardo Ditan ng Leyte, Nora Nalican del Rosario from Botolan, Zambales, La Figuera E from Washington DC, USA, at kay Junjun Arenas ng Pangasinan. Guys, maraming salamat po sa support at panonood. Mga ka-discarded chicks, dahil ba sa inyo, patuloy at lalo po akong ginaganaang gumawa ng mga content na makakatulong at makakaaliw. At para naman po sa mga hindi pa nasa-shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video, i-comment lang ang hashtag ka-discarded chicks at sabihin ko ng topic ang gusto mong pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito. So guys, this is Discarded Chicks, your love meter na laging nandito para sa mga discarding pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.